Hi guys, good day. Welcome back na naman po sa atin na namang panibagong vlog. For today's video guys is pupunta ako doon sa bahay nila ni Ate Gingging, yung kapatid ni Marinong Homeboy. Nag-chat siya sa akin kasi na bigla daw mawawala yung internet connection nila. Kaya try kong puntahan ngayon at isosorbi ko yung linya ng kanilang wire. Kung hindi ba naputol, no? Kasi baka kinagat ng daga. And so ayun po, so puntahan na po natin guys. Samahan niyo po ako. Tara. Yung bahay lang ni Ate Gingging guys is dito papasok. Yan. Yan guys, kailangan natin iwan yung motor dito, no? Guys, andito na po tayo sa pinakasimula na linya. Ayan. Yang kung nakikita nyo mayroong maliit na wire, yan po yung fiber na papunta doon sa atin ni Marinong Homeboy. So dito ako nagsimula sa pinakauna talaga guys, kasi titingnan ko kung baka kinagat ng daga yung ano namin, yung fiber namin. Kasi karamihan kasi sa mga ganito pag mga trouble is yung ano, yung daga yung dahilan. Kasi ano sila dyan guys, ang tawag dito, mag ano sila dyan, gagapang sila dyan sa linya. Tapos kakagatin nila yung wire namin, kaya maputol talaga yung fiber, no? Ayan guys, oh. Yan yung linya galing dun. Ayan. Kaya kailangan natin talagang tignan. Yan guys, oh, nasa taas ng ano, nasa taas ng kahoy yung ano, yung wire na itim, kung nakikita nyo. Ayan. Kailangan talaga siyang isurvey guys, no? So hanap tayo ng daanan dito. Kasi doon is ano, sobrang kipot ng daan. Ganito talaga yung trabaho ko guys, no? Obligado talaga na magto-troubleshooting para yung mga customer natin is hindi sila magagalit. Kailangan talaga pag mga ganyang troubleshooting is kailangan mo talaga agad puntahan para naman bumalik na yung connection nila. Kasi lalo na sa panahon ngayon guys is importante talaga yung ano, yung connection. Yan yung malaking puno kanina. Kung nakikita niyo yung kulay itim na parang linya, parang wire. Ayan, oh. Ayan. Yan, papunta yan dun. Dun talaga sa bahay na ni Ate Gingging. Oh. So okay naman guys, doon banda sa pinakauna is okay naman siya. Wala namang naputol, no? Yeah, dito. Ayan guys, oh. Sobrang init guys. Ayan yung wire. Yan, oh, nakikita nyo yung itim na wire. Ayan yung fiber papunta doon kina Ate Gingging. Kaya kailangan ko i-sorbi, no? Baka mayroong naputol. Yan, okay naman siya guys, hindi naman siya naputol. Kailangan lang talaga i-sorbi. Titingnan lang talaga kung wala bang naputol, no? Grabe guys, nakakapagod. Ang init pa. So malapit na po tayo, no? Ayan. So aakyat tayo dito sa ano guys, oh. Aakyat tayo dito sa pader. Uy. Walang hiya. Nakalimutan ko palang cellphone ko.
Iniwan ko pa. Dahan lang tayo guys, baka mahulog tayo. Yan o. Buwis buhay. Buwis buhay trouble. Tingnan nyo guys oh. Tamang tama lang yung paa ko. Yan. Maliit lang yung ano ng pader. Maliit lang yung madaanan natin yung pader. Yan o. Yan yung wire nila. Yan guys oh. Yan yung wire. So malapit na po tayo guys. Nagapagod. Dito ako dumaan sa pader. Sa ibabaw ng pader. Nilatay na ko guys, nilatay. Grabing init. Ayan ang pader oh. Yan, kita na yung kuryente. Kita din yung wire. Doon papunta sa bahay nila. So, dito tayo. Ay. Ayan. Grabe. Grabe guys. Sa ganitong trabaho kasi namin guys. Ito yung pinakamahirap na trabaho. Kasi aakit ka sa bundok. Kailangan mo talaga mag-trouble no. Ayan, okay naman yung ano kuryente dito. Lah. Parang may naputol guys. Yung mayroong wire na lumabas, ayan oh. Yan, kailangan talaga siya itali dan. Baka maputol yung ano. Baka maputol. So ayan guys no. Ayan yun. Yan, papunta yan dun sa bahay na Tiginging. Yan yung bahay nila oh. Ang pawis ko guys. Kasi sobrang init. Ito yung problema ko guys oh. Malapit na siya maputol. Kailangan talaga siya i-trouble no. Meron kasing wire na naka ano siya. Parang kinagat ng daga. Grabe. Karang ko eh. Di kaya guys. Ha. Ang daming liling. Ayan guys, kailangan natin putulin yung puno ng kahoy para matanggal yung wire papunta dito kasi ililipat ko lang dyan. Ilipat ko lang dyan sa kabilang kahoy guys. Aakyat na naman ako ulit. Grabe, sobrang daming langgam. Ang laki pa ng langgam. Putulin ko na lang yung kahoy guys. Kaya pala mawawala yung internet connection ni Tiginging kasi ano, yan pala yung magkukos ng lost connection niya. Meron palang naputol. Kailangan talaga siyang ilipat guys. So meron tayong dalang itak. Aakyat na naman tayo ulit. Ang daming langgam guys. Ang dami langgam. Okay. Ayan guys, oh, kinagat pa ko guys, oh. Ang laki ng langgam guys. Yan, oh. Yan, buhay pa talaga, oh. Ayan. Ito yung sinasabi ko guys. Ito. Naputol siya. Yan, oh.
Lah. Yan guys, oh. Tingnan nyo guys. Lumabas na talaga yung fiber. Kaya pala biglang mawawala yung connection ni Ate Gingging. Tingnan nyo. A few moments later. Ayun guys, so i-repair natin guys, oh. So, di tayo dito. Saktor gid ari talak dito. Ano yung talak dito? Mag-amping sana sila. Dito dito. Magdugtong lang tayo guys. Lagyan natin ng konektor. Kanya hira, muli mga subrita mo sininyo, huwag kang magtanggo. Yaw, bagid ko lang. Bakit dali ako? Wala magalang kuan? Bibig ako. Bilang dia, tama bro. Sus, mura si Gingging sige reklamo. Berapa na dong? Ini ba? Bilang wali. Mas Gingging gay, hapon mo ulit. Balik, patay ko ana ni. Jadi berat. Grabe yung trabaho guys, ganito talaga yung trabaho. Nakapagod. Ingat tuh ka semua, no? Trabaho nga. Wa diri, wa dito. Lagyan natin ang konektor. Ito kita ko lang hali, pati lang. Di na mag-connect, na may connection pero wag tang lagi ko na daw, ang Gingging. Okay, sa kabila, mas daw siya. Ngayon sa kabila naman tayo ng konektor. Okay. Dito naman tayo sa kabila guys. Para paglagay ng konektor. Fiber home na itong kauban eh. Taga fiber home. Ganyan lang yan guys. Ganito lang kahirap yung trabaho. Yan. Wala nang speed test to. Yun guys, kailangan natin itali dun sa lobby para di siya isa tawag na. Di maglugluag. Kailangan natin ilagay yung konektor. Sana maging okay siya guys.
Hugutan eh. Kaya mo na basta dili na. Gusto na, luwag-luwag ka ba? Ay matagatan mo kuntul ra. Ano? Masud. Grabe si giling ni pita eh. Dagan kayo. Dagan tigbalayo, bobo. Okay guys, ilak natin para musang wire 3 eggs na wala eh dito na ako. Ito pa sana kung lock niya kaya wag hapon mabira. Kusog na lang. Sobra. Okay. Maybe. Hi, sa wakas, natapos na rin mga master. Grabe ang kapagod. So ayan guys, itry natin yung kung may internet connection ha. Si Nanay and Tatay TV. Nanay and Tatay TV na ilang ngalan. Ni Ate Gingging. Oh, ayun oh. Yan, meron ng connection. Yan, kay Ate Cha pa yung tiningnan oh. Sugay. Ang lakas guys. Ang lakas ng connection. So okay na, goods na. Goods na, goods. Goods. Ayan. Yan bahay lang ni Ate Gingging. Wala si Ate Gingging dito. Andun sa eskwelahan. Hinatid yung anak niya. Ayun guys. Natapos na rin ang ating pag-trouble dito sa internet connection sa atin ni Marinong Homeboy. So shout out kay Ate Gingging. Te, okay na yung internet connection mo te. Huwag ka nang magreklamo sa susunod ha. Kay inayos na namin. So ayun po. So thank you for watching and bye bye.